morning. Sabi niya maglalak. Tapos na. Play na! Play mo na! Na, oh. Ayan na! Play mo na! Good morning. Dito ko na dito sa Australia. Maaga akong nagising siguro. Nagising ako ng mga 4:30. Namamahay pa na naman siguro. Tapos naglinis na ako ng bahay. Tulog pa kasi sila. Mamaya may pasok yung apo ko. Sasama ako paghatid sa school. Malamig na dito. Kaya kagabi medyo, iyon siguro kaya mababaw ang tulog ko kasi nga ang lamig. Nag-a-adjust na naman ang body ko. Aba, may wala tana dyan. Si ano ba yun? Hatid kami sa school nitong apo ko. Full support kami lahat. Oh. Let's go. Let's go, Carrie. It's so cold. Ano ba ka? Hindi pa talaga siya. Oh, you want the, ano? What's your, ano, you want the pram? There. Yan. Chairs and the Wow, may improvement na. Nagsasarili na siyang magsakay. chairs. Oo nga. Ay, baka ano na. Curbside. Ay, check ko the watch. What? Why the Hindi na kami si Cass. Wag ka duman. Gusto ko lahat sa Ayan oh. For donation. Oh, for may helmet pa pati. For donation, oh. Hindi o. Magaling ka nun. Sabi nito, sabi na po ko, you can't get for donation kasi yan. Si mama bumani pag Doon kami galing, oh. Diretso lang doon. Yun ang bahay ng anak ko. Tapos ayan ang school niya. Yan ang school. O yan, oh. Kasagasaan. Diyan kami kanina, diyan kami dumaan, papunta doon. Tapos dito naman kami ngayon dadaan pabalik. Diyan nag-OJT ang anak ko. Di ang walking distance lang sa bahay niya. Alas 3 na, sundo naman. Yan ang weekdays. Tapos na ako magluto. Request ng anak ko. Ang sitaw. Sitaw na, ewan ko kung ano, patsyam ata yan. Ayan. Meron siyang luya, merong tanlad, merong dinailan sa Bicol. Shrimp paste ang tawag dito. Favorite yan ni Johnny Bell. Dapat may kaffir leaves ba? Kalamansi na lang nilagay. Sarap yan. Beef yan. Pergayon si Mana yan.
man daw. Pagtayo ko sa ito. Hello. Ang ina dito pag